Marshall Pick, Kabanata 4501 Katapatan Sa loob ng main conference hall ng Void Spirit Sword Sec, matapang na nakaupo si Yang Kai sa pangunahing upuan. Sa kanyang kaliwa ay nakaupo ang isang grupo ng mga elder mula sa Tianluo Hall kasama si Li Zingqing bilang kanilang pinuno. Sa kabilang banda, sa kanyang kanan ay nakaupo ang isa pang grupo ng mga tao mula sa Roaring Tiger Sect kasama ang Sect Master na si Zhuang Juhi sa kanilang ulo nagkaroon ng malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng dalawang panig. Bukod dito, ang lahat ng mga taong naruroon ngayon ay mga cultivator sa ikaapat na hakbang na sa daigdig at sa itaas. Isang buwan na ang nakalipas mula noong umakyat si Yang Kai sa Heaven Realm, at maraming bagay ang nangyari sa panahong ito. Ang pinakamalaking insidente na nakaapekto sa buong Void Spirit Sword Sect ay ang pagbitiw ng Old Sect Master na si Su Chang Fa sa kanyang posisyon ang eldest disciple ng nakababatang henerasyon, si Yang Kai, ang pumalit sa kanya. Ito rin ang nais ng lahat. Si Yang Kai ang nag-iisang Heaven Realm Master sa buong Void Spirit Sword Sect. Hindi lamang siya ang pinakamalakas, ngunit siya rin ay napakabata. Kaya, ilang oras na lang bago siya pumalit bilang Sect Master. Si Su Chang Fa ay dinala lamang ng kaunti ang bagay na ito. Higit pa rito, ang Void Spirit Sword Sect ay isa ng umuusbong na negosyo dahil sa pagsisikap ni Yang Kai sa pagbuo ng sect. Hindi lamang naging mga sangay ng Void Spirit Sword Sect ang Roaring Tiger Sect at Tianluo Hall, ngunit ang lahat ng iba pang sects at clans sa loob ng isang libong kilometrong radius ay nagpa ng din na magpasakop sa Void Spirit Sword Sect. Sa makatuwid, ang Void Spirit Sword Sect ay talagang nangangailangan ng isang mas malakas na sect master upang kumilos bilang isang deterrent at isang simbolo. Su Chang Fa ay nagpapatuloy sa kanyang mga taon. Bagamat masaya siyang nasaksihan ang pagusbong ng Void Spirit Sword Sect, wala na siyang lakas para pamahalaan ang sect. Sa aspetong ito, si Yang Kai ay puno ng sigla, na perpekto para sa mga pangyayari. Dahil dito, mabilis na nagpa siya si Su Chang Fa na ipasa ang sulok kay Yang Kai pagkatapos ng simpleng talakayan kasama si Kang Ning at Hong sumang ayon man si Yang Kai o hindi, ang seremonya ng succession ay ginanap kalahating buwan na ang nakalipas. Ang lahat ng kalapit na dakilang puwersa ay nagpadala ng kanilang mga kinatawan upang ipahayag ang kanilang pagbati, na ginawa itong isang masiglang eksena. Bukod pa riyan, ang balita tungkol sa pagpino ni Yang Kai sa Ten Revolutions Clear Heart Pill sa Heavenly Martial City ay kumalat na parang apoy sa mga elder ng Tian Hall at Roaring Tiger Sec. Ito ay isang bagay na hindi maaaring itago, at si Yang Kai ay walang intensyon na ilihim din ito. Iyon ang dahilan kung bakit wala siyang pakialam ng sinaduyuyu at shiming way ay sinadyaman o hindi sinasadyang ipakalat ang balitang ito sa publiko. Ang balita ay nagdulot ng malaking kaguluhan sa mga elder ng Roaring Tiger sect at Tianlu Hall. Alinsunod dito, ang mga saloobin ng mga taong ito ay malinaw na mas magalang at matulungin ngayon. Noon, wala silang pagpipilian kundi sumuko sa ilalim ng brutal na bangis ni Yang Kai matapos niyang pilitin silang ubusin ang poison pills. Gayon Gayunpaman, iba na ngayon. Si Yang Kai ay hindi lamang isang Heaven Realm Master kundi isang Heaven Grade Alchemist din. Ang taong tulad niya na isang pivotal figure sa Divine Armament World. Kapag kumalat na ang impormasyong ito, maraming Heaven Realm Masters ang handang sumunod sa kanya. Sa Divine Armament World, hindi nakakahiya para sa isang Heaven Realm Master na maglingkod sa ilalim ng Heaven Grade Alchemist. Sa halip, ito ay isang gawa na inaprubahan at kinikilala ng publiko iyon ay dahil ang heaven realm masters ay nangangailangan ng malaking halaga ng resources para sa kanilang cultivation habang ang heaven grade alchemist ay mayayamang tao hangga't ang isang heaven realm master ay maaaring maglingkod sa ilalim ng isang angkop na heaven grade alchemist hindi na nila kailangang mag-alala muli tungkol sa cultivation resources natural na may isa pang mas mahalagang dahilan kung ang heaven grade alchemist na kanilang pinaglilingkuran ay maaaring umunlad upang maging isang spirit grade alchemist kung gayon mayroon silang pag-asa na makakuha ng 100 Revolutions Clear Heart Peel at makasulong sa Spirit Realm sa hinaharap. Namumuhunan lamang sila sa kanilang hinaharap ng maaga. Ang dalawang bodyguard sa tuktok ng Heaven Realm na nagsilbi sa tabi ni Gao Xin Pang ay sabik na naghihintay sa huli na maging isang Spirit Grade Alchemist at pagkatapos ay pinuhin ang 100 Revolutions Clear Heart Peels para sa kanila. Pagkatapos ng lahat, walang maraming Spirit Grade Alchemist sa buong Divine Armament World. Kahit na ang mga masters sa tuktok ng Heaven Realm na tulad nila ay humingi ng pil sa mga spirit grade alchemist na iyon, maaaring wala silang pagkakataon na magtagumpay. Alam na alam ng mga tao ng Roaring Tiger Sect at Tian Hall na madaling makakaipon siyang Yang Kai ng malaking kwersa ng Heaven Realm Masters sa kanyang kasalukuyang katayuan at pagkakakilanlan. Sa makatuwid, sila ay dispensable pawns sa kanyang mga mata. Hindi naging madali para sa kanila na magkaroon ng koneksyon sa isang Heaven Grade Alchemist kaya naman, hinding-hindi nila hahayaang mawala ang pagkakataong ito ng walang laban. Sa loob ng bulwagan, ang mga taong ito ay nakaupo ng tuwid na nakatalikod. May maasikaso rin silang mga mukha. Sa kabila ng napakaraming tao na nagtitipon sa main hall, napakatahimik nito kaya't may makarinig ng pin drop. Kahit na ang tunog ng kanilang paghinga ay pinigilan sa limitasyon. Hindi nila alam ang dahilan kung bakit pinatawag silang lahat niyang kay dito. Mula nang bumalik siya mula sa kanyang nakaraang paglalakbay, nanatili siya sa pag -urong. Bukod sa isang beses na nagpakita siya sa seremonya ng succession, wala siyang nakita. Tumingin sa paligid, tumanggaw si kay bilang kasiyahan matapos makita ang magalang na pag-uugali ng mga elder na ito. Pagkatapos ay sumigaw siya, Li Ching. Ang sect master ng Tianluo Hall na si Li Ching, ay dalidaling tumayo at kinuyam ang kanyang kamao. Nandito na ang subordinate. Gaano ka nakatagal na tigil sa tuktok ng Earth Realm? Casual na tanong ni Yang Kai. Mabilis na sumagot si Li Zingqing. Sa pag-uulat kay Master, labintatlo na taon na ang nakalipas mula noong umunlad ang Old Master na ito sa Peak Earth Realm. tumango si Yang Kai at tumingin sa kabilang side. Ano ka naman, Zhuang Juhi? Mabilis ding tumayo ang Roaring Tiger Sect Sect Master na si Zhuang Juhi at ngumiti. Medyo mas maganda ako kaysa kay Brother Li, walong taon na ang nakalipas para sa akin sinabi ni Yang Kai. Ang mundong ito ay may mga tanikala na nagbubuklod sa atin ng mahigpit. Maliban kung makakawala ka sa mga tanikala na ito, hindi ka na masusulyap sa mga misteryo ng Heaven Realm. Itinaas niya ang isang kamay, ibinato niya ang dalawang pagsabog ng liwanag patungo kina Li Zing at Zhuang Juhi. Kunin mo ito at magtanim ng mabuti. Huwag mong bigwan ang haring ito. Parehong tinanggap ni na Li Xingqin at Zhuang Juhi ang mga sinag ng liwanag, at nang matitigan nila ang bagay, Agad silang naging emosyonal. Nang inig ang mga labi ni Li Zing Ito. Ito. Master. Pu. Pwede ba itong? Huminga ng malalim si Zhuang Juhi at tinapos ang pangungusap para kay Li Zing Ching. Ten Revolution Square Heart pill. Nagkaroon ng kaguluhan sa mga tao sa main hall at maraming mga tingin ang nakadikit sa mga tabletang hawak ni na Li Xingqin at Zhuang Juhi na parang mga linta. Maaaring hindi nila kailangan ang tabletang ito sa ngayon, ngunit ito ay isang bagay na kakailanganin nila balang araw. Oo, ten revolutions clear heart pills sila. Tulad ng alam mo, isa na akong heaven grade alchemist. Ang haring ito mismo ang nagpino ng dalawang tabletang ito. Walang pakialam na tumugon si Yang Kai. Natutunan na niya ang recipe ng tableta para sa 10 revolutions clear heart pill sa puso, kaya ilang araw bago nito, ipinadala ni Yang Kai ang kanyang mga nasasakupan upang bumili ng ilang halamang gamot para sa kanya at mabilis na pinino ang ilang 10 Revolutions Clear Heart Pills. Dahil hindi na niya kailangan pang itago ang kanyang mga kakayahan, ginawa ni Yang Kai ang lahat sa proseso ng pagpino at gumawa ng anim na tableta sa huli. Kung saan, isa ang high-grade pill at lima ang mid-grade pill. Para maiwasan ang masyadong pag-iwas, binigyan lang niya si Nalizing Ching at Zhuang Juhi ng isang mid-grade pill bawat isa. Gayunpaman, ang kanyang mga aksyon ay ginawa ang dalawang hindi kapanipani walang emosyonal. Alam nila na balang araw ay bibigyan sila ni Yang Kai ng Ten Revolutions Clear Heart Pills para tulungan sila sa pagsulong sa Heaven Realm kung sila ay sapat na tapat. Gayunpaman, hindi nila naisip na ang gayong dakilang pagpapala ay darating sa kanila ng ganoon kaga. Naisip nila na aabutin ng ilang taon ng tapat na pagganap para makuha nila ang Ten Revolutions Clear Heart Pill. Sa pag-iisip muli, kitang-kita ang lakas ni Yang Kai. Hindi pa na isa din siyang heaven grade alchemist. Ang mga Earth Realm Masters na tulad nila ay malamang na hindi gaanong mahalaga sa kanya. Dahil dito, maaari silang gumanap ng mas malaking papel kung tutulungan niya silang umakyat sa heaven grade sa lalong madaling panahon. Si Li Zingqing ang unang bumalik sa kanyang katinoan. Maingat niyang iniligpit ang tableta at ikinuyom ang kanyang kamao. Maraming salamat sa iyong napakagandang regalo, Master. Itong Old Master ay sumusumpa na gagantihan niya ang iyong kabutihan. Dati siyang great elder ng Tianluo Hall. Kahit na ang Tianluo Hall ay hindi isang masamang lugar, siya ay pinigilan ng Palace Master na si Shu Wancheng na nakatayo sa itaas niya. Karamihan sa mga mapagkukunan ay kinuha ni Xiong Wancheng, kaya kahit na gusto ni Li Zinching na humingi sa isang heaven-grade alchemist ng Ten Revolutions square heart pill, hindi siya makakaipon ng sapat na kabayaran para magawa iyon. Sa kabilang banda, nagawa ni Xu Wancheng na makaipon ng sapat na kabayaran para makagawa ng ganoong kahilingan. Magkagayon man, kailangan pa rin niyang maghintay ng ilang taon para dumating ang kanyang oras. Ang problemang kinaharap ni Zhuang Juhi ay katulad ni Xu Wancheng. Noon, naglakbay si Zhuang Juhi ng 10,000 -10 km patungo sa Profound Pill Sec para humiling ng 10 Revolutions Clear Heart Pill. Nagbigay siya ng malaking gantimpala para lamang sabihin na kailangan niyang maghintay ng isa pang walo hanggang 10 taon. Pero ngayon, may 10 revolutions clear heart pill sa harapan niya. Huminga siya ng malalim habang iniisip ang sarili. Tiyak na iba ang pagtrato kapag mayroon kang makapangyarihang mga kaibigan. Gamit ang tabletang ito, 80% siyang nakatitiyak na maaari siyang umakyat sa Heaven Realm. Ikinuyong ng mataimtim ang kanyang kamao, sinabi niya. Maraming salamat, Master. Hindi ka bibigwin ng subordinate na ito. Talagang asenso awesome ako sa Heaven Grade sa lalong madaling panahon at iaalay ko ang aking mga serbisyo sa iyo. Bahagyang tumango si Yang Kai at iniwas ang tingin sa iba pang nasa ibaba niya. Para sa iba sa inyo, hindi na kailangang mainggit sa kanila. Kung sino man sa inyo ang umabot sa tuktok ng Earth Grade at nais na umunlad sa Heaven Realm, huwag mag-atubiling lumapit sa akin. Maghahanda ako ng 10 Revolutions Clear Heart Pill para sa bawat isa sa inyo nagbago ang mga ekspresyon ng iba nang marinig ang mga salitang iyon, at lubos nilang pinasalamatan siya. Kahit nasubukan ni Yang Kai na itaboy sila ngayon, hindi sila aalis. Nangangahulugan ang pananatili dito na hindi na kailangang mag-alala tungkol sa Ten Revolutions Clear Heart Pill na kinakailangan para maka-advance sa Heaven Realm. Saan pa sila makakahanap ng ganitong kapaki-pakinabang na pakikitungo? Pagkatapos, pinaghiwa hiwalay ni Yang Kai ang mga tao at nagtungo upang tingnan ang pag-aaral ni Wan Yingying at ng dalawa pa niyang junior brothers. Itinuro niya sa kanila ang ilang karaniwang kaalaman at pamamaraan para sa alchemy at sa kalamang siya bumalik sa kanyang liblib na tahanan. Sa isang daang libong piraso ng red jade yang kai na dinala mula sa Heavenly Martial City, kalahati na lang ang natitira. Kung may makakaalam tungkol sa kanyang rate ng pagkonsumo, sila ay talagang magugulat. Gayunpaman, para sa isang taong gumamit ng Heaven Devouring Battle Law na tulad niya, ito ay resulta ng sadyang pagsupil. Ang kapangyarihan ng Heaven Devouring Battle Law ay hindi maarap. Maging si Yang Kai ay natakot sa secret art na ito na nagbigay daan sa kanya na lumunin ang lahat ng bagay kapag na-activate. Kung hindi niya sinasadyang pigilan ang kapangyarihan ng secret art na ito, matagal na niyang natapos ang isandaang libong piraso ng Red Jade sa kasamaang palad, kailangan niyang kay napayagan ang kanyang katawan na masanay sa pag-akyat sa kanyang cultivation at kailangan din niya ng oras para sa lakas ng kanyang dragon vein na alisin ang mga nakatagong panganib na dulot ng paglinang ng Heaven Devil Uring Battle Law. Sa makatuwid, wala siyang pagpipilian kundi pabagalin ang kanyang paglilinang. Sa kabutihang palad, ang tigas ng kanyang katawan ay unti-unting tumaas habang ang kanyang cultivation ay bumuti at mas maraming kapangyarihan mula sa kanyang dragon vein ang maaaring mas stimulate bilang resulta ang lahat ng ito ay bumuo ng isang maze na balanse sa Heaven Devouring Battle Law, kaya walang mga nakatagong panganib sa ngayon. Nitong nakaraang buwan, hindi gaanong lumago ang kanyang cultivation dahil sumulong lang siya mula sa first grade Heaven Realm hanggang sa second grade Heaven Realm. Ang pangunahing dahilan para sa gayong mabagal na pag-unlad ay ang dami ng mga mapagkukunan na kailangan niya para lamang sumulong ng isang hakbang ay napakalaki ngayong siya ay nasa Heaven Realm. Maaaring hindi nahaharap sa mga ganitong isyu ang ibang mga cultivator, ngunit alam ni Yang Kai na hindi siya katulad ng ibang tao. Kung sinabi na ang katawan ng isang tao ay isang lalagyan, kung gayon ng ibang tao ay maaaring magkaroon ng kapasidad ng isang malaking lawa kapag naabot nila ang Heaven Realm. Sa kaibahan, ang kapasidad ni Yang Kai ay kasing laki ng karagatan. Ang spirit chi na kailangan niyang maipan para makasulong sa susunod na minor realm ay maraming beses na mas mataas kaysa karaniwan. Ang dahilan ng ganoong pangyayari ay ang unti-unting paglakas ng kanyang katawan ay nagbigay daan sa kanya upang mapaunlakan ang higit pang spirit chi. Iyon ang dahilan kung bakit tiwala siyang Yang Kai na kaya niyang manalo laban sa karamihan ng mga masters sa peak heaven realm kahit na nasa second grade heaven realm lang siya. Bukod dito, maaari siyang magtagumpay sa sarili niyang lakas, nang walang suporta ng true void sword chi. Lumipas ang mga araw ng maayos. Bilang karagdagan sa paglilinang, Maglalaan siyang kain ng oras upang turuan si Wan Yingying at ang iba pa araw-araw. Wala nang iba pang nangangailangan ng kanyang personal na atensyon gaya noong ibinigay kay Zhu ang Juhi at Li Xingqing ang Ten Revolutions Clear Heart Pills. Hangkabuuan ng Roaring Tiger Sect at Tianluo Hall ay naging ganap na tapat sa kanya. Samantala, ang kasipagan ng nakababatang mga disipulo ng Void Spirit Sword Sect ay unti-unting nagbubunga ng mga resulta sa kanilang paglilinang. Sa kasalukuyan, ang Void Spirit Sword Sect ay hindi na nagkukulang sa mga mapagkukunang pinansyal. Hindi lamang sila ang may minahan ng Black Jade, ngunit ang Roaring Tiger Sect at Tianluo Hall ay patuloy ding nagpadala ng iba't ibang cultivation resources bilang pagpupugay. Dahil dito, hindi na kailangan ng mga alagad na magduse sa kahirapan tulad ng dati. Salamat sa pagkonsumo ng iba't ibang cultivation resources at dinagdagan ng body tempering secret art na itinuro sa kanila ni Yang Kai dati, ang mga katawan ng mga disipulo ng Void Spirit Sword Sect ay hindi lamang naging mas malakas, ngunit ang kanilang cultivation ay bumuti din sa isang matatag na bilis. Marshall Pick, Kabanata 4502 at dalawa. Isang tao mula sa Profound Pill Sect. Ang Void Spirit Sword Sect ay umuunlad sa araw. Hindi nagtagal, lumipas ang isang buwan lumabas si Yang Kai sa kanyang limlib na tahanan sa isang maliwanag na maaraw na araw. Pagkatapos ng isang buwan ng pagsasanay, sa wakas ay naabot niya ang susunod na hakbang sa kanyang paglilinang. Siya ngayon ay nasa third grade heaven realm. Gayunpaman, naubos na niya ang lahat ng red jades na ibinigay sa kanya ni Miao Hong. Maraming black jades sa void spirit sword sec, kaya nagpa siya siyang subukan ito. Gayunpaman, napagtanto niya na tulad ng sinabi ni Miao Hong, kapag ang isang cultivator ay nakarating sa Heaven Realm, hindi magiging epektibo ang paggamit ng Black Jade sa paglilinang. Ang Red Jades ay magiging isang mas mahusay na pagpipilian. Alam niya na dapat siyang lumabas upang maghanap ng mga mapagkukunan ng paglilinang. Ang paniwala ay nagparamdam sa kanya ng bahagyang pagkadismaya. Gayunpaman, hindi ito isang mahirap na gawain para sa kanya. Ngayon, isa na siyang Heaven Rank Alchemist, at taglay niya ang recipe ng tableta para sa 10 Revolutions Clear Heart Pill. Sa makatuwid, hindi mahirap para sa kanya na mangulekta ng ilang mga mapagkukunan. Hanggat inilantad niya ang katutuhan ng nagawa niyang pinuhin ang 10 Revolutions Clear Heart Pill, hindi mabilang na mga cultivator ang darating upang humiling ng mga serbisyo ng alchemy mula sa kanya. Pagkatapos ng lahat, sa Divine Armament World na ito, maraming cultivator ang natigil sa tuktok ng Earth Realm. Inasahan na ni Yang Kai na darating ang araw na ito. Da makatuwid, bago siya umalis sa Heavenly Martial City dati, nagpahiwatig siya kay Miao Hong na maaari siyang bumalik sa lungsod sa lalong madaling panahon. Kung ikukumpara sa Void Spirit Sword Sect, ang Heavenly Martial City ay mas malakas at mayroon din itong mas malaking populasyon. Napagpasyahan na ni Yang Kai na bumalik sa Heavenly Martial City at magtayo ng pill shop. Habang pinipino ang mga table tas para sa iba, Maari rin niyang kolektahin ang mga mapagkukunang kailangan niya. Sa sapat na mapagkukunan, maaabot niya ang tuktok ng Heaven Realm sa pinakamabilis na bilis. Para naman sa Hundred Revolutions Clear Heart Pill na kailangan para makamit ang pag-akyat sa Spirit Realm mula sa Heaven Realm, si Yang Kai ay makakapaglaro lamang nito sa pamamagitan ng taynga. Hindi naman siya nagmamadali at naniniwala siya na may darating na solusyon sa huli. Iniwan niya ang kanyang liblib na tahanan habang siya ay naliligaw pa rin sa kanyang pag-iisip, at nang siya ay tumangala, siya ay natigilan saglit. Iyon ay dahil si Wan Ying ay nakaupo sa labas ng kanyang tahanan habang nakatitig siya kay Li Xingqing, na nakatayo lang sa isang kalapit na lugar na may walang magawang ekspresyon, na parabang hinihintay niyang lumabas si Yang Kai. Gayun paman, ang matanda ay wala sa malusog na kalagayan dahil siya ay nasugatan bahagyang namutla ang kanyang mukha, at tila nabali ang kanyang braso dahil nakasabit ito malapit sa kanyang dibdib gamit ang isang mahabang piraso ng tela. Nang marinig ang mga ingay, tinitigan ni na Wan Ying at Li Zing si Yang Kai. Tuwang-tuwang bumangon ang una at tumakbo patungo kay Yang Kai. Sa isang masunaring paraan, tinawag niya. Eldest senior brother. Marahang tumango si Yang Kai at hinaplos ang kanyang ulo. Agad na namula si Wan Ying Ying nang lumayo siya at nagpout. Matanda na akong babae, eldest senior brother. Pakiusap tigilan mo na ang pagtrato sa akin na parang bata. Sa kabila ng sinabi nito, mukhang natutuwa siya sa haplos nito. Tumawa si Yang Kai at tumango. Nakuha ko, mas magiging maalalahanin ako. Pagkatapos, tumingin siya kay Li Xingqing. Ano ang nangyari? Sinong nanakit sayo? Ang nahihiyang si Li Xingqing ay yumuko at sumagot. Master, wala akong ideya kung sino ang nanakit sa akin. Napakatalino ng movement skill ng tao, kaya hindi ko sila makita ng malinaw. Nagulat si Yang Kai. Nasa Heaven Realm ka na ngayon. Paanong hindi mo makita kung sino ang nanakit sa iyo? Bagamat isang buwan pa lang mula noong huli niyang nakilala si Li Xingqing, naramdaman ni Yang Kai na ang matanda ay nasa Heaven Realm na ngayon. Nagsimulang mamula si Li Xingqing. Hindi ko talaga makita ang tao ng malinaw. Wala talaga akong silbi. Kaya anong nangyari? Nagmamadaling isinalaysay ni Li Zingqing ang pangyayari ng detalyado, dahil iyon ang dahilan kung bakit siya naghihintay dito noong una. Bago pumasok si Yang Kai sa retreat para magtanim, iniutos niya na walang dapat mangistorbo sa kanya. Kaya naman, si Wan Yingying ay nakabantay sa labas ng liblib na tahanan, at hindi man lang niya pinayagan si Li Zingqing na pumunta kahit saan malapit sa lugar nang marinig ang kanyang kwento, sa wakas ay nalaman niyang kay na halos kalahating buwan na ang nakalipas, isang Heaven Realm Master ang pumasok sa Void Spirit Sword Sect. Walang nakakaalam kung sino ang tao o kahit na sila ay lalaki o babae. Wala rin silang ideya kung bakit nakapasok ang tao sa lugar na ito. Si na at Zhuang Juhi ay umakyat sa Heaven Realm hindi nagtagal. Dahil ito ay isang seryosong insidente, personal nilang pinangunahan ang kanilang mga nasasakupan upang tingnan ang bagay sa kasamaang palad, nang sa wakas ay nakadetect sila ng ilang bakas at natagpuan ang pinagtataguan ng nanghihimasok, madali silang natalo ng taong iyon. Sina Li Zingqing at Zhuang Juhi ay nasugatan kahit na sila ay nagsanim puwersa. Buti na lang at mukhang walang intensyon na pumatay ang taong iyon kaya matapos masugatan sina Li Zingqing at Zhuang Juhi, agad silang tumakas. Kung hindi, ang dalawang bagong Heaven Realm Masters ay hindi makakaligtas. Maliban sa mga nagbabantay sa Black Jade Load, ang mga tao mula sa Tianluo Hall at Roaring Tiger Sect ay todo-todo upang hanapin ang misteryosong taong iyon, ngunit wala pa silang nahanap na kahit isang palatandaan hanggang ngayon. Ang dahilan kung bakit na natili doon si Li Xingqing ay upang ipaalam ito kay Yang Kai sa sandaling umalis ang huli sa kanyang pag-iisa. Isang misteryosong tao, hey! Kumunat ang luo ni Yang Kai. Bakit sa palagay mo pumunta ang taong iyon sa ating sekta? ang mailap na tao ay hindi kailanman pumatay ng sinuman, at nagawa nilang talunin ang dalawang bagong Heaven Realm Master, kaya kitang kita na napakalakas nila. Ang tao ay dapat na nasa third grade Heaven Realm kahit papaano. Dapat may dahilan kung bakit nakapasok ang taong ito sa lugar na ito. Sumagot si Li Zingqing. Napag-usapan namin ito noon ni Brother Zhuang, at nag-aalala kami na ang tao ay pumunta dito para sa Black Jade lord Pagkatapos ng lahat, sa Void Spirit Sword Sect, Tanging ang Black Jade Mine lang ang makakapukaw ng interes ng Heaven Realm Masters. Malumanay na tumango si Yang kai Posible, may nahanap ka ba sa mismong load? Umiling si Li Ching Iyan ang kakaiba dito. Wala kaming nakitang bakas nang nangihimasok sa mineral load. Ang taong iyon ba ay nasa Void Spirit Sword Sec pa rin? Pinaykit ni Yang kai ang kanyang mga mata. Oo, naniniwala ako. Iniyuko ni Li Xingqing ang kanyang ulo. Makapangyarihan ang taong iyon. Kahit na nadiskubre namin sila minsan, hindi sila agad umalis. Nahanap muli ni Brother Zhuang ang taong iyon kagabi, ngunit agad silang nawala. Kawili-wili. Ang mga labi ni Yang Kai ay nakakurbo sa isang ngiti. May isang misteryosong Heaven Realm Master na lumitaw sa Void Spirit Sword Sect at patuloy na nagtatago sa iba't ibang lugar. Inaasahan na ang mga tao dito ay balisa. Bago nila maisip ang intensyon ng tao... Ang buong Void Spirit Sword Sect ay mababalat ng suspense. Sige, kikilos ako. Bago natapos ni Yang Kai ang kanyang mga salita, nakita niya ang isang matipunong lalaki na sumugod sa kanila. Siya ay mula sa Tianluo Hall. Nagsalita si Li Zingqing. Ang matipunong lalaki ay tumayo sa harap ni Li Zingqing at ikinulong ang kanyang kamao. Pagbati, Sect Master. Anong mali? Tanong ni Li Zingqing. Sumagot ang matipunong lalaki. May Heaven Realm Master sa ibaba ng bundok na humiling na makilala ang Sect Master. Si Li Xingqing ay naging Sol M na. Isang Heaven Realm Master. Inihayag ba niya ang kanyang background? Humiling ang matipunong lalaki. Hindi. Gayunpaman, ibinigay niya sa akin ang bagay na ito. Sinabi niya na mauunawaan ito ng Sect Master kapag nakita niya ito. Nang matapos ang kanyang mga salita, iniabot niya ang isang token gamit ang dalawang kamay. Kinuha ito ng isang nagdududang Yang Kai at agad na nakita ang karakter na Gao, sa token. Nang mapagtanto kung sino ang bisita, sinabi niya sa matipunong lalaki. Imbitahan mo siya sa reception hall. Hihintayin ko siya doon. Oo. Sagot ng matipunong lalaki at tumalikod na para umalis. Tinitigan ni Li cheng si Yang Kai at nagtanong. Master, maaaring ang bisita ay? Hindi. Siya ay mula sa Profound Pilsek. Profound Pilsek itinuwid ni Li Xingqin ang kanyang mukha dahil tunay na sikat ang sekta. Isa ito sa sampung dakilang sekta sa Divine Armament World na kasalukuyang kumokontrol sa Medicine King Furnace Divine Armament. Ilang sandali pa, isang matipunong lalaki ang pumasok sa reception hall. Katulad ng inaasahan ni Yang Kai, ang bisita ang nasa isip niya. Gayunpaman, ang ikinagulat ni Yang Kai ay ang lalaki ay may dalang tao sa kanyang kamay. Tila Celia doon na ang lakas ng taong ito, kaya nagmukha silang mahina habang sinusubukang kumawala sa pagkakahawak ng lalaki. Binati ni Gao Ming si Alchemist Yang. Direktang inihagis ng lalaki ang tao sa lupa, at hindi pinapansin ang kanilang mga titig, itinago niya ang kanyang kamao kay Yang Kai. Tumango si Yang Kai. Ikaw ba ang bodyguard ni senior brother Gao? Nang makita niya ang token ngayon lang, naisip niyang may pinadala si Gao Zinpang. Noong naghiwalay sila noon sa Heavenly Martial City, sinabi ni Gao Zinpang na kailangan niyang bumalik sa Profound Pill Sect sa lalong madaling panahon upang iulat ang usapin ng pag-iral ni Yang Kai sa kanyang sect. Dalawang buwan na ang lumipas, kaya ito na ang tamang oras para mag-react ang Profound Pill Sect. Oo, tumango si Gao Ming. Iyon ang unang pagkakataon na narinig ni Yang Kai ang kanyang pangalan, kaya nagtanong siya ng may pagtataka. Kapareho mo ang apelyido ni Senior Brother Gao. Dalawa ba kayong galing sa iisang pamilya? tumango si Gao Ming. Tama, nakikita ko. Nang marinig iyon, itinuring ni Yang Kai na masisiguro ang katapatan ni Gao Ming dahil sila ni Gao Pang ay mula sa iisang pamilya. Gao Pang ay dapat magbahagi ng parehong mga alalahanin, kaya naman hiniling niya kay Gao Ming na maging bodyguard niya. Pagkatapos, sumulyap si Yang Kai sa taong namimilipit sa lupa at nagtanong. Sino ito? Ang tao sa lupa ay isang babae ngunit ang kanyang mukha ay hindi maaninag sa ngayon. Bagamat ang kanyang spirit chi ay seliado na, siya ay namimilipit pa rin na parang uod na parang sinusubukan niyang tumakas. Ang tanawin ay medyo nakakatawa. Sagot ni Gao Ming. Nadetect ko ang aura ng taong ito noong umaakyat ako sa bundok. Dahil siya ay medyo palihim, nagpa siya akong hulihin siya. Patawarin mo ako kung taga-sekta mo siya. Agad na natuwa si Yang Kai. Hindi siya mula sa Void Spirit Sword Sect. Pagkatapos, lumingon siya kay Li Xingqing. Siya ba? Umiling si Li Xingqing. Hindi ako sigurado. Tanungin mo na lang siya. Tumayo si Yang Kai mula sa upuan at lumapit sa babae para harangan ang kanyang daraanan. Agad na iniangat ng babae ang kanyang ulo at umungal. Mawala. Inayos ni Yang Kai ang kanyang damit at tumingkayad sa kanyang harapan bago kinuyam ang kanyang baba at itinaas siya. Napagtanto niya na ito ay isang dalaga na may kaakit-akit na mukha at ang balat ay kasing ganda ng niebe. Sa kabila ng kanyang magandang hitsura, ang babae ay malinaw na medyo mabangis at galit dahil ang unang bagay na ginawa niya ay ang pagbuka ng kanyang bibig sa pagtatangkang kagatin ang kamay ni Yang Kai. Mas pinalakas ni Yang Kai ang kanyang pagkakahawak na siniguro na hindi niya maisara ang kanyang bibig. Tumango lang siya bilang tugon. Ikaw ba ang nagtago sa Void Spirit Sword Sect? Tanong ni Yang Kai. Tumango pa ang babae bilang tugon. Napabuntong-hininga siya Yang Kai at pinagalitan pakakawalan kita, ngunit huwag mo akong kagatin. Kung hindi, masisira ko lahat ng ngipin mo. Pinandilatan ng babae siyang Yang Kai nang walang sinasabi. Noon lamang siya pinakawalan ni Yang Kai, na agad na nag-iwan ng ilang pulang marka sa kanyang makatarungang mukha. Magsalita ka, ikaw ba ang gumagawa ng eksena sa Void Spirit Sword Sec? Ikaw ba ang nanakit sa mga nasasakupan ko? Kaya paano kung ako iyon? Sa kabila ng kanyang nakakaakit na mukha, mainit ang ulo ng babae. Bit iwan mo ako kung may lakas ka ng loob at labanan ang great auntie na ito. Tumawa si Yang Kai at tumingin kay Gao Ming. Ano ang cultivation ng babaeng ito? Sumagot si Gao Ming. Sixth grade heaven realm o bahagyang mas mataas. Malas ka, kung gayon. Nagsimulang makiramay sa kanya si Yang Kai. Ang sixth grade heaven realm master ay dapat na medyo makapangyarihan, at siya ay karaniwang walang kapantay sa void spirit sword sect. Gayon paman, nakita niya si Gao Ming, kaya madali siyang nahuli. Marshall Pick, Kabanata 4503 Malas na Huarong Ano ang iyong pangalan? Saan ka nagmula? Tanong ni Yang Kai. Pinandilatan siya ng babae. Sa tingin mo sasabihin ko ba sayo? Masyadong mainitin ang ulo mo. Ngumisi si Yang Kai, pagkatapos ay sumigaw. Li Zingqing. Oo. Si Li Zingqing ay nagmamadaling humakbang pasulong. Hagupitin siya ng isandaang beses bago ko siya tanungin. Nagulat sandali si Li Zingqing, ngunit hindi nagtagal ay sumagot siya. Oo, tapos, humarap siya sa babae. Kinilabutan ang babae. Ang isandaang letigo ay hindi malaking bagay dahil dahil siya ay isang Heaven Realm Master, hindi siya papatayin ng pagpapahirap. Gayunpaman, pagkatapos ng isandaang letigo, ang kanyang mga damit ay tiyak na masisira. Paano niya haharapin ang sinuman kung ang kanyang katawan ay nalantad noon? Hindi siya makapaniwala na may ganoong bisyon na lalaki sa mundong ito. Ang pangalan ko ay Huarong. Nagmamadaling nagsalita ang babae. Kaya si Sister Hua. Malumanay na tumanggol si Yang Kai. Ano ang ginagawa mo sa Void Spirit Sword Sect? Pinaykit ni Huarong ang kanyang nakakaakit na mga mata. Maniniwala ka ba sa akin kung sasabihin kong namamasyal ako dito dahil maganda at payapa ang lugar na ito? Tumangala si Yang Kai at sumigaw. Li Xingqing. Teka. Kung ayaw mong maniwala, gagawa ako ng ibang dahilan. Sigaw ni Huarong. Ikanaway ni Yangkai ang kanyang kamay. Dalhin mo siya at hagupitin siya ng daang beses. True Void Sword. Napabulala si Huarong. Narito ako para sa True Void Sword. Oh, iniangat ni Yangkai ang kanyang nuo, pagkatapos ay kinuha ang espada mula sa kanyang baywang at iwinagayway ito sa kanyang harapan. Nandito ka para sa espadang ito. Tumango si Huarong. Oo. Oh oh. Tinitigan siya ni Yang Kai at napagtanto na tila hindi siya nagsisinungaling. Mukhang nandito talaga siya para sa True Void Sword. Tila nagkamali sila ni Li Zingqing. Ang Black Jade na nasa Void Spirit Sword sect ay hindi lamang ang maaaring pumukaw sa interes ng Heaven Realm Masters. Naroon din ang True Void Sword. Gayunpaman, hindi ito nakakagulat sa lahat. Kahit na ang True Void Sword ay isang replica lamang ng isang Divine Armament, ito ay kinomisyon pa rin ng True Void Sword Lord gamit ang maraming pera at mapagkukunan. Sa makatuwid, ang True Void Sword ay hindi ordinaryong sandata dahil ito ay isang spirit armament na ginagawa itong halos napakahalaga. Gayunpaman, dahil ito ang pamana na naiwan ng True Void Sword Lord para sa kanyang mga inapo, natural na mayroong ilang hakbang sa seguridad. Ang espada ay may tatlong natatanging bahagi ng sword chi na nakatatak sa loob nito at ligtas lamang na magagamit ng isang naglilinang ng Void Spirit Sword Art. Kung ang isang hindi mapag-aalin langan ng tao ay padalos-dalos na ay activate ang kapangyarihan ng espada, ang True Void Sword chi ay papatayin ang may hawak sa halip na ang kanilang mga kaaway. Hindi tiyak kung paano nalaman ni Huarong na ang True Void Sword ay lumitaw, ngunit tila iyon ang dahilan kung bakit siya pumunta dito. Sa kasamaang palad, kahit na nakuha niya ang espada, hindi niya ito magagamit maliban kung maalis niya ang sword chi sa loob nito. Iyan ang True Void Sword. Sa gilid, si Gao Ming, na palaging nananatiling kalmado at nakakulong, ay nabigla habang nakatingin sa espada na nasa kamay ni Yang Kai. Bilang Heaven Realm Master, tiyak na narinig niya ang tungkol sa True Void Sword dati dahil isa ito sa Ten Great Divine Armaments. Umiling si Yang Kai. Siyempre hindi ito ang totoong True Void Sword isang ninuno mula sa Void Spirit Sword Sect ang gumawa ng sandata na ito sa pamamagitan ng paggaya sa Divine Armament. Isa lang itong Spirit Armament. Isang Spirit Armament. Huminga ng malalim si Gao Ming. Bagamat ang True Void Sword na ito ay isang Spirit Armament lamang, walang ordinaryong tao ang may karapatang angkinan ito. Ang gayong kayamanan ay magdadala ng kasawian sa may-ari nito kung hindi sila sapat na malakas. May isip na kapag lumabas ang salita, ang Void Spirit Sword Sect ay hindi na magkakaroon ng anumang mapayapang araw. Kalimutan ang tungkol sa Heaven Realm Masters, kahit na maraming Spirit Realm Masters ang darating para agawin ang sandata na ito. Magaling ka sa pangangalap ng impormasyon. Ngumiti si Yang sa babae. Si Huarong ay nanatiling nakabaluktot na parang uod, ngunit hindi na siya namimilipit. Ang pangunahing dahilan ay ang lahat ng kanyang spirit chi ay nabuklod, kaya walang kabuluhan para sa kanya na magpumiglas. Habang tinitingnan niya si Yang Kai na nakatagilid ang ulo, iminungkahi niya sa pamamagitan ng pagsasabing. Hindi kayang panatilihin ng sekta mo ang sandata na ito. Bakit hindi ninyo ibigay sa akin ang tebak upang iligtas ang inyong sarili ng ilang problema? Mareresolba lahat ng problema mo. Kahit na ibigay ko ito sa iyo, sa tingin mo kaya mo itong itago. Humagalpak ng tawa si Yang Kai. Nagkibit balikat si Huarong. Problema ko yan. Sa gilid, ngumuso si Gao Talagang mahalaga ang spirit armament. Gayunpaman, kung hindi ito kayang panatilihin ng Alchemist yang, walang sino man sa mundo ang makakagawa niyan. Saglit na nagulat si Huarong. Napakamayabang. Paano magiging Void Spirit Sword Sect? Pinutol siya ni Gaoming sa pagsasabing. Ang Void Spirit Sword Sect ay natural na hindi makakahawak sa isang spirit armament, ngunit paano ang Profound pilsek? Profound na Pill si Huarong ay nagtataka habang nakatingin kay Yang nang may pagtataka. Ikaw ay mula sa Profound Pilsek. Sinabi ni Gao Ming. Si Alchemist Yang ay isang disipulo ng 34 na henerasyon mula sa Profound Pilsek, at isa rin siyang Heaven Grade Alchemist. Ano? Si Huarong ay nabigla ng lumuhad siya at tumangala kay Yang Kai. Habang nanlalaki ang mga mata, nauuto siya. Siya ay isang heaven-grade alchemist. Ano ang nakakagulat dito? Nakangiting tumingin sa kanya si Yang Kai. Sinuri siya ni Huarong at sinabing, Hindi raw mahuhusgahan ng isang tao ang isang libro sa pabalat nito. Kung hindi ko ito narinig mula sa isang cultivator na nasa tuktok ng Heaven Realm, hindi ako maniniwala. Siya nga pala, sino ka? Habang nagsasalita siya, lumingon siya kay Gao Ming. Talagang hindi siya pinalad na nahuli ni Gao Ming. Sa una, dahil sa kanyang paglilinang, ang Void Spirit Sword Sect ay karaniwang walang pagtatanggol laban sa kanya sa kasamaang palad, nakatagpo siya ng isang cultivator na nasa tuktok ng Heaven Realm. Namamatay daw sa pagkamausi sa ang mga pusa. Nang umaakyat si Gao Ming sa bundok, si Huarong ay lihim na sumilip sa kanya, kaya naman nalantad ang kanyang kinaroroonan. Siya ay nahuli niya pagkatapos. Isang mapagmataas na Gao Ming ang nagpahayag. Ako ay isang blood warrior sa ilalim ng Heaven Grade Alchemist na si Gao Pang Gao Ming. Isang blood warrior mula sa Profound Pilsek. Nagkontrata ang mga balintataw ni Huarong, pagkatapos ay nagpakawala siya ng buntong-hininga. Hindi ka takataka na madali mo akong nahuli. Inaamin ko ang pagkatalo ko. Hindi na siya nagpakita ng mataas na espiritu habang nakaupo sa kanyang likuran at tumingin sa malayo. Patayin mo na lang ako. Nagmadali akong kumilos at nasaktan ng isang heaven-grade alchemist, kaya karapat-dapat akong mamatay sa kabila ng pagiging isang batang babae. Siya ay tila isang determinadong tao at kung hindi dahil lumilibot ang kanyang mga mata sa paligid ng magsalita siya, hinahangaan niyang kay ang kanyang katapangan. Dahil nakapasok ka sa Void Spirit Sword Sect at nasugatan ang aking mga nasasakupan, hindi kita madaling paalisin. Gayunpaman, dahil wala kang intensyon na pumatay, hindi kita hahatulan ng kamatayan. Bakit hindi ka makatanggap ng isang ataking galaw mula sa akin? Pakakawala na kita pagkatapos nito. Tumingin si Yang Kai sa kanya ng may pag-aalinlangan. Nagulat si Huarong. Seryoso ka ba? Mukha ba akong hinihila ang pamo mo? Walang pag-asa na sumagot si Yang Kai. Saglit na nagulat si Huarong, pagkatapos ay tumango. Ikaw ay isang mabuting tao. Nagkakamali ako dahil hindi ko dapat sinaktan ang sekta mo. Lumingon si Yang Kai kay Gao Ming. Pakialis ang selyo niya. Mukhang nag-aalangan si Gao Ming, ngunit humakbang pa rin siya at ipinadala ang kanyang spirit chi sa kanya upang bitawan ang selyo na kanyang inilagay. Agad na bumangon si Huarong at sinimulang iunat ang kanyang mga paa. Sinabi ni Gao Ming, Mangyaring mag-ingat, Alkamastiang. Kahit na mas mahina ang babaeng ito sa akin, medyo malakas pa rin siya. Medyo kinailangan ko ng effort para makuha siya ngayon lang. N. Tumango si Yang Kai at tinitigan ang babae. Handa ka na ba? Siyempre ako. Bago matapos ni Huarong ang kanyang mga salita, may nakita siyang isang bagay na kumikislap sa kanyang mga mata nang matauhan siya, napagtanto niyang nasa harapan na niya si Yang Kai. Mula sa gilid ng kanyang mata, may nakita siyang bagay na papalapit sa kanyang ulo kaya't sabik niyang itinaas ang kanyang mga braso para harangan iyon. Paano? Bago niya maakusahan si Yang Kai ng palihim na pag-atake, nakarinig siya ng malakas na putok. Agad siyang nahihilo, at pagkaraan ng kaunting pagsuray, bumagsak siya sa lupa. Itinaas ang kanyang True Void Sword, sumulyap si Yang Kai sa hindi gumagalaw na babae at kumunat ang nuo. Sobrang lakas yata ang ginamit ko. Nakasaklab ang sandata ng hampasin ni Yang Kai ang ulo ni Huarong gamit ang flat ng kanyang talem. Bagamat na himati na siya, hindi dapat malubha ang kanyang pinsala. Napatulala si Gao Ming. Matapos tanggalin ang selyo ng babae, lihim niyang inilipat ang kanyang spirit chi at handa ng gumawa ng hakbang upang matiyak na walang mangyayaring hindi inaasahan ngunit ang sumunod na pangyayari ay lubos na nabigla sa kanya. Naisip niya na si Yang Kai ay isang kasuklam-suklam na tao. Paano makakapaglansad si Yang Kai ng palihim na pag-atake sa gayong kaakit-akit na babae? Hindi iyon ang dapat gawin ng isang ginoo. Gayunpaman, hindi siya maglalakas loob na sabihin ito ng malakas. Yingying, -ying, itapon mo siya sa bundok. Nagutos si Yang Kai kay Wan Ying Ying, na pa rin. N. Sagot ni Wan Ying at binuhat si Huarong bago lumabas. Makalipas ang ilang sandali, bumalik ang walang imak na si Wan Ying Ying. Natigilan si Li Zing Qing. Naalis mo na ba siya kaagad? Sumagot si Wan Ying Ying. Hindi. Hindi naman talaga hinimate ang babaeng iyon. Hindi nagtagal pagkatapos kong umalis sa lugar na ito, nagising siya at tumalon mula sa bundok. Nang mapagtanto kung ano ang nangyari, sinabi ni Li Zing Qing. Siya ay isang matalinong babae. Na si Rong ay halatang nagpanggap na nahimate. Kung hindi, hindi siya maaaring magkamalay ng ganoon kaga. Pagkatapos, nag-aalalang tumingin si Li Zincheng kay Yang Kai. Master, magkakaroon ba ng problema kung pakakawalan natin siya? ikan awe ni Yang Kai ang kanyang kamay. Huwag mo siyang pansinin. Wala naman siyang masamang intensyon. Sa tingin ko interesado lang siya sa True Void Sword. Kung hindi, ikaw at si Zhuang Juhi ay napatay na. Dahil wala siyang intensyon na pumatay, sapat na ang isang magaang parusa para sa kanya ikaw ay talagang isang matuwid na tao, Master. Yumuko si Li Zingqing sa kanyang likod. Naalala ni Yang Kai ang nakita niyang hinampis niya ang babae gamit ang kanyang espada. Ngayon, mas naunawaan niya ang kapangyarihang nahawakan niya. Pagkatapos ay lumingon siya kay Gao Ming at sinabing. Paumanhin sa komedya, Brother Gao. Nagmamadaling sumagot si Gao Ming. Huwag mo akong tawaging ganyan, Alchemist Yang. Hindi ako karapat dapat. Tawagin mo na lang akong Guardian Gao. Tumango si Yang Kai. Bakit ka napunta sa Void Spirit Sword Sect, Guardian Gao? Gusto ba ni Senior Brother Gao na magpasa ka ng mensahe sa akin? Naikuyom ni Gao Ming ang kanyang kamao. Gusto ni Senior Gao na ibalik kita sa Profound Pill Sect. Sinabi niya na dahil bahagi ka rin ng Profound Pill Sect, dapat kang bumalik sa iyong pinagmulan at kilalanin ang iyong ninuno. Bukod pa riyan, may ilang tanong din sa iyo ang mga elder. Nakita ko, naramdaman ni Yang Kai ang paglukso ng kanyang puso bagamat alam niyang magiging problema ang usapin tungkol sa profound pilsek, hindi niya inaasahan na darating ito ng ganoon kaga. Dati, sa Heavenly Marshall City, si Yang Kai ay random na nakabuo ng isang haka-haka na master para ipaliwanag ang kanyang mga kakayahan, at si Gao pang ay may naisip na ang taong iyon ay isang senior mula sa profound pilsek. Iyon ang dahilan kung bakit biglang naging kamag-anak si Yang Kai sa profound pilsek. Sa totoo lang, hindi kailanman gustong pumunta ni Yang Kai sa profound pilsek. Bagamat nagawa niyang lokohin si Gao pang dati, nakakatakot kung malantad ang kanyang kasinungalingan pagkatapos niyang magtungo doon. Naniniwala si Yang Kai na maraming spirit realm masters sa Profound Pill Sect dahil isa ito sa Ten Great Sects, at walang paraan na makakalaban niya ang ganoong puwersa gaya ng kasalukuyan. Kapag nalantad ang kasinungalingan niya, mapapahamak siya. Martial Pick, Kabanata 4504 Blood Warriors ng Profound Pill Sect Gayunpaman, dahil alam ng mga mula sa Profound Pill ang pag-iral ni Yang Kai, at si Gao Zinpang ay nagpadala ng isang tao upang imbitahan siya, mapupukaw ang kanilang hinala kung tatanggihan niya ang imbitasyon, at maaaring malantad ang kanyang kasinungalingan. Tila wala siyang pagpipilian kundi ang magtungo sa Profound Pill Sect. Gayunpaman, ito ay isang magandang bagay kung siya ay talagang makasali sa Profound Pill Sect. Bagamat dalawang buwan pa lang ang nakalipas mula ng umakyat siya sa Heaven Realm, Aabutin lang siya ng ilang taon bago siya makarating sa Spirit Realm dahil sa bilis ng kanyang pag-cultivate gamit ang Heaven Devouring Battle Law. Sa panahong iyon, kakailanganin niyang gamitin ang 100 Revolutions Clear Heart Peel. Ang Hundred Revolutions Clear Heart Peel ay isang Spirit Peel. Maliit lang na bilang ng mga dakilang puwersa sa Divine Armament World ang nagtataglay ng recipe ng tableta, at bawat isa ay isang namungunang pag-iral sa mundong ito halos imposible para kay Yang Kai na makuha ang recipe ng tableta ng 100 Revolution Square Heart Pill mula sa mga dakilang puwersang iyon. Gayunpaman, kung maaari siyang mag-assimilate sa Profound Pill Sec, maaaring makuha niya ang recipe ng tableta mula sa kanila. Sa kabuuan, may mga kalamangan at kahinaan kung pupunta siya sa Profound Pill Sec. Matapos itong pag-isipan, nagpasya si Yang na subukan ito. Sinasabing pinapabore ng kapalaran ang matapang, kaya naisip niyang sulit na pumunta sa Profound Pilsek. Hanggat siya ay sapat na maingat, ang kanyang kasinungalingan ay hindi malalantad. Total, matagumpay na niyang naloko si Gao Zinpang. Sa pag-iisip nito, tumanggo siya. Dahil ito ay utos ni Senior Brother Gao, tiyak na susundin ko. Gayunpaman, ang Void Spirit sword Swordsek. Sinabi ni Gao Ming. Huwag kang mag-alala, Alcamast isa kang heaven grade alchemist at isang disipulo mula sa profound pilsek. Hanggat kumakalat ang salita, walang maglalakas loob na saktan ang void spirit sword sec. Inakala niyang kay natama ang ibang lalaki. Walang sino man sa divine armament world ang handang saktan ang isang heaven grade alchemist, lalo na kapag may kinalaman siya sa profound pilsek. Maghintay ka barito rito ng dalawang araw, Guardian Gao? Aayusin ko ang lahat sa sekko at susundan kita sa profound pilsek si Gao Ming ay natural na hindi tatutol dito. Sa sumunod na dalawang araw, abala si Yang Kai sa paghawak ng lahat ng walang kabuluhang bagay sa Void Spirit Sword Sect. Ang kanyang paglalakbay sa Profound Peel Sect ay mapanganib, kaya nagpa siyang huwag magsama ng sinuman. Bukod pa rito, mayroon lamang dalawang Heaven Realm Masters sa Void Spirit Sword Sect, kaya walang kabuluhan na dalhin sila sa kanya. Mas gugustuhin niyang manatili sila rito para protektahan ang sect. Sa Li Xingqing at Zhuang juhi na nagbabantay sa Void Spirit Sword Sect, maitaboy man lang nila ang ilang walang ingat na tao. Pagkatapos ay pinino ni Yang Kai ang ilang Ten Revolutions Clear Heart Pill at ipinasa ang mga ito sa Su Chang Fa upang hindi na magkukulang ng mga naturang table task kapag ang kanilang mga disipulo ay kailangang makamit ang pag-akyat. Nagkaroon ng Black Jade Mine sa Master Sect pati na rin ang iba pang negosyo na kinokontrol ng Tianluo Hall at Roaring Tiger Sect na maaaring mapanatili ang pagunlad ng sect sa mahabang panahon. Tulad ng para sa junior brothers at junior sisters, si Yang Kai ay may ilang arrangement din para sa kanila. Si Wan Ying Ying at ang dalawa pang junior brothers ay nagkaroon ng ilang karanasan sa alchemic daw, kaya walang magiging problema pagkatapos silang mabigyan ng ilang pills para sa body tempering. Ang kulang sa kanila ay ang paglilinang, na hindi malulutas sa maikling panahon. Iniwan din ni Yang Kai ang isang libro na naglalaman ng kanyang mga insights sa alchemy para kay Wan Ying Ying. Ang libro ay naglalaman din ng maraming mga recipe ng tableta. Gamit ang bagay na ito sa kanyang pag-aari, kaya pa rin niyang linangin ang alchemy sa kanyang sarili kahit na wala si Yang Kai sa kanyang tabi. Ang lahat ay naayos sa loob ng dalawang araw. Sa labas ng bundok, nagpaalam si Yang Kai sa seniors, junior brothers, at junior sisters ng kanyang master sect. Nagalala si Su Chang Fa at ang iba pa dahil, pagkatapos nilang maghiwalay ng landas, malamang na magtatagal bago sila muling magkita. Higit pa rito, pupunta si Yang Kai sa isang malayong lugar. Bilang mga senior, si Su Chang Fa at ang iba pa ay inaasahang mag-aalala. Si Wan Ying Ying ay humihikbi dahil hindi niya banibitawan ang damit ni Yang Kai. Sige, tumigil ka na sa pag-iyak. Babalik ako para bisitahin kayong lahat pagkatapos ng ilang oras. Tinulungan niyang kay si Wan Ying na panlasan ang kanyang mga luha sa kanyang mga mata. Kung hindi lang dahil nag-aalala siya na baka malagay siya sa gulo sa profound pill sec, maaari niyang isama si Wan Ying at personal niyang tinuruan. Gayunpaman, ang kanyang kinabukasan ay hindi tiyak, kaya't maaari itong mas makasama kaysa sa mabuti sa kanya kung isasama niya siya. Pakiusap, ingatan mong mabuti ang iyong sarili, eldest senior brother kung naagrabyado ka sa labas ng mundo, tandaan na maaari kang bumalik palagi. Umiyak si Wan Ying Ying. And, mangyaring protektahan ang sekta sa ngalan ko. Kung may mangyari, pumunta sa Profound Pill Sec para hanapin ako. Pagkatapos ay lumingon si Yang Kai kay Li Xingqin at Zhuang Juhi. Kayong dalawa ang mamamahala sa Void Spirit Sword Sec kapag wala ako. Ikinuyom nila ang kanilang mga kamao at sinabi ng may diretsong mukha. Huwag kang mag-alala. Hindi ka namin bibigwin. Pagkatapos, nakipag-usap din si Yang Kai kina Su Chang Fa, Gu Kang Ning, at Hong Shu saglit bago siya sumakay sa kanyang kabayo at sumenyas kay Gao Ming. Pero na, si Gao Ming at pinangunahan siya. Matapos iwagayway ang kanyang kamay sa mga tao, kinuyam ni Yang Kai ang kabayo gamit ang kanyang mga paa at umaban, sa lalong madaling panahon ay nawala sa malayo. Medyo malayo ang profound pill dahil aabutin sila ng kalahating buwan bago makarating sa kanilang destinasyon dadaan din sila sa Heavenly Martial City habang papunta sila. Gayunpaman, hindi nagtagal pagkatapos nilang lisanin ang bundok, sumimangot si Gao at tumingin sa likuran na parang may nakita. Sinabi ni Yang Kai, magpatuloy. Tingnan natin kung ano ang ginagawa niya. Ang isang nagulat na si Gao ay nagtanong. Alam mo rin ito, Alchemast Yang. Siya ay nasa tuktok ng Heaven Realm, kaya inaasahan na makakakita siya ng anumang anomalya sa kanilang paligid. Gayunpaman, si Yang Kai ay isang bagong na-promote na Heaven Realm Master, kaya nakakagulat na napansin din niya ito. Nakangiting sumagot si Yang Kai. Ang mga alchemist ay may napakasensitibong pananaw. Kung hindi, hindi natin makokontrol ng tumpak ang ating alchemy flames. Matapos itong pag-isipan, natanto ni Gaoming na ito ay totoo. Sa katunayan, ang mga alchemist ay may mas matinding pandama. Kaya naman, sinunod niya ang kanyang utos at nagpatuloy. Nang makalampas sila sa isang call, nagtago sila sa gilid at matiyagang naghintay. Maya-maya, isang figure ang sumusugod sa kanilang direksyon. Sa sandaling dumaan siya sa call, nakita niya ang dalawang tao na nakatitig sa kanya. Siya ay agad na nanigas at naging ugat sa lugar. Sa isang malamig na ekspresyon, tumitig si Ming kay Huarong, na nakabuntot sa kanila. Pinaykit ni Huarong ang kanyang mga mata, pagkatapos ay pinagsalikop ang kanyang mga palad at sinimangutan ang mga ito. Nagkataon lang, hindi ko akalain na makakabangga kita dito. Aalis ka na ba? Saan ka pupunta? May bukol pa rin sa noo ng babae matapos siyang hampasin ni Yang Kai gamit ang kanyang espada kanina. Parang may sungay sa ulo niya na medyo nakakatawa. Malungkot na tanong ni Gao Ming. Bakit mo kami sinusundan? Ha? Sinong sumusunod sa'yo? Tumingin si Huarong sa paligid, pagkatapos ay itinuro ang kanyang sariling ilong. Ako ba ang kinakausap mo? Nagaalala ako na isa lang itong hindi pagkakaunawaan. Nangyari ito dahil. Hindi nagtagal ay napagtanto niya na hindi niya kayang patuloy na mag-imbento ng kasinungalingan, kaya mahinhin niyang sinabi. Sige, mukhang hindi ka maniniwala sa akin. Dahil ayaw nang mag-aksaya pa ng oras sa kanya, umiling siyang kay at nagbabala. Huwag ka nang sumunod sa amin, kung hindi, sasampalin ko ang ulo mo ng isang beses. Pagkatapos, Tumalun siya sa likod ng kanyang kabayo at sinenyasan Gao ming bago tumakbo palayo. Gayunpaman, gumamit si Huarong ng malalim na movement skill habang malapitan niyang aitag si Yang kai at nagtanong. Talaga bang heaven grade alchemist ka? Nagsinungaling ka ba sa akin? Sinuliapan siya ni Yang kai. iniisip kung ano ang problema niya. Ang kanyang ulo ay nataman noon ng kanyang espada, ngunit siya ay walang humpay na sumunod sa kanya. Ito ay hindi tiyak kung ano ang kanyang balak. Gusto mo bang kumuha ng bodyguard na loyal at mapapamahalaan? Paano mo ako mahahanap? Si Huarong ay patuloy na nagdadaldo hindi alintana kung tutugan si Yang Kai sa kanya. Madali lang talaga ako mapapamahalaan. Kailangan mo lang akong bigyan ng ilang mapagkukunan at pagkain araw-araw, at hindi na ako hihingi ng ano paman. Kung may magtangkang saktan ka, paprotektahan kita. Sinubukan ni Huarong ang kanyang makakaya upang irekomende ang kanyang sarili. Bukod dito, Medyo maganda ako, para tingnan mo ako kapag naiinip ka. Siyempre, wala kang magagawa sa akin. Magiging bodyguard lang ako, hindi ng mababa ang lipad. Ano sa tingin mo? Isa alang-alang ang pagkuha sa akin. Isa akong makapangyarihang 6th grade Heaven Realm Master. Hindi na nakayanan, hinawakan niyang kay ang kanyang espada at sinubukang hampasin ang kanyang ulo habang sumisigaw. Kunin mo ito isang gulat na Huarong ang likas na tinakpan ang kanyang ulo at tumalon palayo. Sa pagkuha ng pagkakataon, binilisan ni Yang Kai ang kanyang lakad at iniwan siya. Nang makitang umalis ang lalaki, nagalit si Huarong. Nagnangalit ang kanyang ngipin at humabol pagkatapos sa kanya. Gayunpaman, hindi siya maglalakas loob na lumapit sa kanya sa pagkakataong ito habang nakabuntot siya sa kanya mula sa malayo. Pagkatapos pag-isipan ito sandali, sinabi ni Gao Ming, Mukhang determinado ang babae na maging bodyguard mo, Alchemist Yang. Hindi ka takataka na hindi mo siya maalis. Isang walang magawang siyang kay ang sumagot. Hindi ako makapaniwala na may isang hindi makatwirang tao sa mundong ito. Umiling si Gao Ming. Maaaring hindi mo ito alam, ngunit ito ay talagang normal. Maraming Heaven Realm Masters ang naghahangad na maging mga bodyguard ng Heaven Grade Alchemist. Kung ganoon, hindi lang masisiguro ang kanilang cultivation resources, ngunit hindi rin nila kailangang mag-alala tungkol sa pagkuha ng 100 Revolutions Clear Heart Pill kapag ang Heaven Grade Alchemist ay nagtagumpay na umakyat sa Spirit Grade sa hinaharap. Ito ay isang matalinong galaw. Bagamat alam na ni Yang Kai ang ganoong impormasyon, nakita pa rin niya na hindi ito maisip ng sa wakas ay natikman niya ito. Si Huarong ay isang makapangyarihang 6th grade Heaven Realm Master, ngunit maaari siyang maging matigas ang ulo upang pagsilbihan siya. Iyan ba ang parehong kaso para sa iyo, Guardian Gao? Tanong ni Yang Kai. Umiling si Gao Ming. Iba ako sa kanila. Bilang blood warrior ng profound pill sect, ipinanganak ako para protektahan ang mga alchemist sa sect. Pagdating mo sa profound pill sect, may karapatan ka rin pumili ng blood warriors para protektahan ka. Nako, ang ganda. Nagulat si Yang Kai. Naalala niya noon na nang makita ni Huarong si Gao Ming dalawang araw na ang nakalipas, binanggit nga niya ang Blood Warriors ng Profound Pilsek. Gayunpaman, hindi siya nag-abala tungkol dito sa oras na iyon. Sinabi pa ni Gao Ming. Ginugugol ng mga alchemist ang karamihan ng kanilang oras sa pagsasanay ng alchemy, at umaasa sila sa mga table tasks upang madagdagan ang kanilang paglilinang. Sa makatuwid, kadalasan ay hindi sila masyadong malakas. Kung ganoon, hindi matitiyak ang kanilang kaligtasan kapag lumabas sila. Kung isa alang-alang ang lahat ng iyon, ang aming sekta ay nagsasanay ng ilang blood warriors mula sa kabataan. Kapag ang isang alchemist ng aming sekta ay nakarating sa Earth Realm, magkakaroon siya ng pagkakataong pumili ng blood warrior, at magkakaroon ng isa pang pagkakataon kapag umakyat siya sa Heaven Realm. Sa makatuwid, ang isang Heaven Grade Alchemist mula sa aming sect ay karaniwang mayroong dalawang Blood Warriors habang ang isang Earth Grade Alchemist ay may isa. Siyempre, bukod sa Blood Warriors mula sa sekta namin, pwede ding kumuha ng bodyguards ang Alchemist mula sa labas. Gayunpaman, kailangan niyang pasanin ang mga gastos sa pagkuha ng isa. Natigilan siyang kay sa pagiging mapagbigay ng Profound Pilsek. Katulad ng sinabi ni Gao Ming, ang mga Blood Warriors ay nagsimulang tumanggap ng pagsasanay sa sect noong bata pa sila, kaya masasabing sila ay mga disipulo ng sect. Ang pinagkaiba lang ay sinanay silang lumaban, at ang kanilang katapatan ay hindi nababahala. Sa proteksyon ng Blood Warriors, ang mga alchemist mula sa Profound Peel sect ay makatitiyak kapag sila ay pumunta sa mundo. Ang Blood Warriors ay isang bagay na pamilyar ngunit malayo kay Yang kai. Noong nasa Great Hand Dynasty pa siya mayroong isang grupo ng Blood Warriors sa yang family na ang mga tungkulin ay halos pareho sa mga mula sa Profound Pilsek.